Pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Juan. Nasiling Isus ka Nicodemo, waray pagod na ka sa kahalangit, labo na anak ang tao, ngalinusad di ka halangit. So kalaginisan ni Moises dito kamingawan ang halas na bronze, tinhanglan man liwat isahon anak ang tao, hinsugad niya paagi, base makangkon handayo na pinabuhi, ang ngatanan nga natuo ka iya. Kaya nidugmagod sa Diyos ang kalibutan, niginhatag niya ang iya buktong anak, base diri unta mamatay ang ngatanan nga nasarit na iya, kundi makaangkon ang dayon ni pinabuhi. Kay waray magsugo ang Diyos sa niya anak, nganhihin paghukuman kalibutan, kundi hinpagtalwas ang kalibutan. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Pinangadlaw di na simbahan sa saorod hiniga, fiesta, ang pagdaragan ang Santa Cruz. Bilisan ito. Yan na September 14. Kaya ano? Gabay naman bilisan. Di ka mo maaral, di na kaliwat maaral. Hindi nga sa librasyon ng pagdaragan ng Santa Cruz, diin duha, itong gindudundong hindi nga adlaw. Siyahan ang dedikasyon ng mga simbahan o kapilya na gintindog ni Emperador Constantino dito sa Jerusalem. Di dahil usa na bukid. Dito sa Holy Land. Ngayon ito na kamuha. Wala pa ulian pa. Wala nga niya mga ito palimaw sa pangata Jerusalem. Jadi kasi ito sa nabukit, bibigit ang ninyo. Sa galaw na bukit ito. Simbahan Anastasis, ang misteri martirio, simbahan ng Kalbaryo. Ito na site ang ginresangan, inamatyan, ngayon pagkabanhaw ang Ginoo. O sana ito may bukid, nagiging Ibagay, pag kita itong Biblia, ito na itong Ebanghelyo, pag inagdag, yung benefit, is now there na, o sana ito rin na bukid. Igulgul ka karanilahan ito. Karanilahan Mount of Crucifixion. Karanilahan itong gulgul ka. Pag ubus-ubus, ubus ba? At itong simbahan ng pagkaban ang resurrection. Pero mga ito pa rin yung magkagpili ng abindi. Usa na ang abindi. Yung kalalangin yung mga kapilya, dedication, pagdundong, ang kasakit. Kamatay ito gabanaw ang Ginoo. Usa na ikaw, still a holy site. Hasta na iyan na panahon. Makatuloy po mga protestante, bisa ng ibatulungan. Is na a holy site. At tupak na hasta na iyan, itong kada bihilya itong Pasko itong pagkabanaw, still there is always every year the miracle of fire. Ito nga pagdagpo, pagbago itong kalari. Still a miracle every year. At yung tuig
Pagkaroon, di pa kamutaw, di pa kiliwas tao. The year 335. Ikadua, ako naging 10 years before 335, 325, di Santa Helena, Heroy ni Constantino, hinagian ang matuod niya cross at the same side. So it's the feast of the exaltation, pagdaratan, exaltation ng cross. Kaya hindi hintad ang matuod niya cross, nga kinresalan ng kinamatyan ni Kristo na atong Ginoo. Unan, pira ito nga krus. Uy, pira ito. Kaya tulong ka, pira ito ang krus. Yan ang pira ng mga krus, pira. Hindi naman ito nga tulong. Istas, butain. Hindi mas ngayon ang ganang Ginoo. And the same mountain, igin pa dapat ito na tulong ang krus ang masakit. To identify ito na tulong ang krus, ang matuon na krus, ang upay at ito maging padapatan at ito ang krus as siya nagsiling Santa Elena, that is the true cross of Christ. Kaya krus ni Dimas, ang krus ni Istas, o rin ang upay, pero ito na krus ay ginpadapat at ito na masakit na upay aman na panigan na niya ito matutod niya krus. So, ang muling na natin sa librasyon, pagdaratan ang Santa Cruz. Pero ito na krus, kapag gati ko na niyo ko sa kilit ko. Ang aking basa ng Ebanghelyo sa Juan kapitulo 3, versikulo 13, ngadto 17. Din nag-aso Jesus ka Nicodemo, sin pagsarimuray pa, nagasaka langit, labot ang anak, ang tao, painusad di kang halangin. Sugad nga, ginisa ni Moises dito ang kamingawan ang halas nga bronze. Kinahanglan maliwat isa o anak ang tao, pinsugad niya paagi, base makaangkon handali pinabuhi, ang natanan nga natuuha iya. Kaya naton, nga ini ni atong binbasa ng Ebanghelyo, katumanan, hanaton siya hanya pagbasa ng basahan ang numero. Dito hadisir, ulit ang kamingawan, may anong ginisa, ang halas na bronze. Tungkol kay ano, kaya mo ang pinantukuhan ito ng mga halas. So ano itong halas? Hindi natin maaraw. Ano rin pag hinalas halas, eh, bari ko pagkulit ko matukog. Ano yun naman na tutukog, nakita itong halas, nga bronze. Hindi mo natutukog ang halas, nakita itong nga bronze yung isa ni Moises, nga dalbukay. Wala pa kumunika ito, hindi nga. Dito, hindi halas na, hindi dito, huli na. At tuwag ka mo kung isa na ka. Ayalaan ka may COVID. Dahil naman nga nakita niya po sing halas na ngayon pa. Ngayon, butan ng talibugso. Butan ng cross. Ano nakita dito? Halas. Pero in the New Testament, di na kay halas ang ginbitay, kundi ni Kristo. Kaya ano, kahit hinuman ang makita ini matatalwas. Kinahanglanig-isa liwat niya kay base, maangkuran namin pinabuhi ang natanan niya na kuuha iya. So, isa ng daan, isabutan ang brusing halas nga naging hinungdan
han pagtambal, han kadam-an nga nagkakatutukuman hanas. In the New Testament, was raised is no longer the bronze serpent, but Christ Himself, ang hinihugma nga anak sa Diyos. Kita natin. Ang pagtubo sa aton, ang aton pagkamayan ay kinabuhi nga dayon, iginpadala ni Kristo ang aton ginoo. Kaya siya atong ginbasa, kaya ginhigugma kun ang Diyos ang kalibutan, na iya ginpadala ang iya bugtong anak, na hinuman ang tumuha iya, magkamayan ang kinabuhi nga dayon. In history. Magkamayan ang kinabuhi nga dayon. Kung ang kang Kristo, paghatag aton kinabuhi nga dayon, din pagtubos sa aton, is was not a click of a finger, but pinaagi iya pagsakit o kamatayon bila kapos. Salit man para aton, sunod itong Santos na Misa, ang akong inadayin, sunod itong Misa, ano? Ito Santa Cruz, itong Cruz, among Diri Santo, may Misa, waray. Waray? Waray, God. May dan Misa, waray. May alam, kaya kinuha itong Diri Santo, itong bendisyon ato pa itong Domingo ito pagkaman kasumpay pa ito. May dan Misa, waray. Waray, God, waray. Ang ato minuro, ang ato misisimba, ang Santa Cruz. Ano nga Cruz? Kay kahoy, God. By the wood of the cross, O Lord, you have redeemed the world. Pinagan kahoy ng Cruz. Sa itong Cruz, halamay natin, tayo ng Kristo. Nasa rin tuloy na mo sa simbahan. Itong Cruz, kaarawan. Kaya ano ito mga Katoliko, nagsisimba mo ito niya, Cruz na ang matinunggan, hanggang matay ni Kristo. Wala itong pagkabasa. Siya ay surat na San Pablo na Tumata Corinto, Kapitulo 1, versikulo 18. 1 Corinthians chapter 1, verse 18. Para mga lorong, ang krus kaarawdan. Masulat mga lorong-lorong ito. Para ang mga lorong, ang Diyos kaarawdan, pero para magintubos ang krus katalwasan. 1 Corinthians chapter 1, verse 18. The cross is a sign of foolishness to those who are condemned, but for us, it is a sign of our salvation. Kinadman sa Diyos. Ang atong pagsimba, itong cross, na pinamasa ni Kristo, kaya pinagan niya pagsakit o kamatayon ng krus na kamayan na kita pinabuhi nga dayon. Pinagan niya kamatay din ang krus o ang paglubong niya ay ginaumian kamatayon, pinagan niya pagbabalan. Sa ibalang sa ni Kristo, dan tawag niya ato, at kung karuyan mausunod na ato, kinangalan, magpasan niya kalagaringon niya krus, magdiwaray kalagaringon na sumunod na ako. Magpasa niya krus na sumunod na ako. Talagang para kakitong krus dito karawdan. Magkalian naman ito na atong kasumpay itong atong kinabuhi matag-adlaw. Kaya ko kanina, upat at ito nga krus, ito po na ito ang imo. Kaya natanan kita may ada mga parasaanon, hindi atong kinabuhi. Di man magpareho, kabuhat atong krus. Pero kung minus may natin kasatagsa, yung mga arantuso hindi kinabuhi, may natin mga kasakitan. Di rin tungkol kaato, ngunit ang mga pasasakit. Kaya natin tubing piling. Sa ito natin pagsakit, ito natin pag-antos, ito natin mga krus, kasumpay pa ilahan pagsakit at pag-antos,
Iso Kristo atong Ginoo. Dili kita mawatag ng paglahat. Dili kita wala ng paglahat. Magariano din niya. Bugat atong arantoson may edad. Maupay kabukwason na nagmula ka atin. May dapat kabanaw. Kasi rin ko pa, magariano, kamasurumit ang taga-ihon, masirang manta, malamrang, nga kaagamin. Kaya pagsakit, pero panuntun kita, may dapat kabanaw. Ang liyuhang krus, natin ang pagkabanaw ni Kristo. Ang krus, ato makakalang, na pinabuhi, mahimong liwat ng aking kapitikangan, ang aking pagkabanaw, nga ito